Hey Marys! What's up nerds? Hey guys, it's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey everyone! Welcome back! So, kumusta naman yung week natin? Okay naman ba? Peaceful naman ba tayo? So, that's good na kung ganon. Well, ako, I'm just happy dahil for the past week, last week or for the past week, so wala akong masyadong atake. So, I feel like I am healing. No? So, my mind is healing. I feel like my body is healing. I'm just grateful. It only meant na nag-work yung mga pinaggagawa natin dito. So, I'm hoping and I'm praying guys na kayo din and sana sabay-sabay tayong mag-heal dito sa anxiety issues natin, no? Kasi ito naman talaga yung mga pinagdadasal natin every day na peaceful ang lahat, peaceful yung mind natin. Oh, by the way guys, sa mga bagong subscribers, thank you so much. And sa mga nag-message sa akin, I hope you're doing okay guys. And I hope you're doing well. Sorry ha, hindi kagad ako nakakapag-reply kasi medyo busy din ako sa work. Graveyard ako sa trabaho ko, graveyard ako so medyo bangag-bangag. So, but I reply as much as I can. But as I have always said guys, I'm not an expert. I'm also suffering from anxiety issues. And kung ano man yung advice na hinihingi ninyo, lahat ng mga hacks na nag-work for me or mga tips na nag-work for me, andito na sa channel na to. So, I suggest na panoorin nyo na lang. No? Kasi yun din naman yung sasabihin ko sa inyo pag nag-chat kayo sa akin. Kasi first, hindi ko kayo kilala, hindi ko alam kung ano yung history ninyo, kung ano mga pinagdadaanan ninyo. So, kung nakarelate kayo sa videos ko, pareho tayo ng symptoms, nandyan din yung mga hacks at tips na pinaggagawa ko na nag-work for me. I am hoping na mag-work din sa inyo. But if not, kung hirap na talaga at naapektuhan na yung buhay nyo, kung hirap na talaga kayo, I suggest you go to the doctor, magpa-roll out kayo doon, and kung anxiety talaga yung nararamdaman ninyo at walang ibang health issues, magpa-refer kayo sa psychologist, magpa-refer kayo sa psychiatrist, or any psych doctors na pwedeng makatulong sa inyo, ma-evaluate kayo ng maayos, mabigyan kayo ng tamang meds. Kasi kung ako, yun din naman yung sasabihin ko sa inyo. Kasi as I have said, I'm not an expert. We're all in this same boat together, so it's so happen lang na I'm very vocal about my condition and sinishare ko yung mga tips na nag-work for me. And I also encourage you guys to read about your condition, no? Ano yan, may ano yata, may dumaan na may dumaan na aeroplano. Oh my gosh, naririnig nyo ba? Sorry guys ha, wala kasi akong mic, parang ganyan lang, naka-built-in kasi yung mic dito sa camera na to. So, ayun, so magpa-evaluate kayo sa professional, I suggest. Kasi yun din naman yung sasabihin ko sa inyo na magpagtingin kayo sa professional. I cannot give you an advice kasi syempre hindi naman tama yun. Baka mamay kung ano pang mga pinagsasabi ko, di ba, dito. Tapos hindi naman nag-work sa inyo, sisisihin nyo pa ako, di ba? So, yun din naman yung lagi kong sinasabi. I'm not the right person to give you an advice. Yung sa akin, yung mga sinishare ko lang dito is yung mga nag-work for me. Na maaari or maaaring hindi rin mag-work sa inyo. Okay ba yun? Okay, so before we move on, guys, if you like my content, if you like my channel, please subscribe to my channel. Please give me a thumbs up. And if you have any more questions or kung ano man yan, kung ano man gusto nyo i-share, kung ano man yung hacks or tips na gusto nyo i-share, please i-comment nyo dun sa section below para at least makita naman ng iba at matulungan din sila, di ba? Let's help each other when it comes to our anxiety issues para sabay-sabay tayong mag-heal. Hindi lang ako, hindi lang yung iba. Basta sabay-sabay tayo. Mas maganda yung ganun, di ba? Kasi yun naman yung pinaka-objective ng channel na ito. Okay, so
right now, ibahin naman natin yung mga pinagpag-uusapan natin ngayon kasi I know that we are promoting good vibes, we are promoting peace of mind or whatever, but there are things in our lives na yung daily life natin na talagang hindi natin kontrolado. So, right now, we are talking about my pet peeves. Yung mga pet peeves ko in the morning na umuwi ako sa mga commute ko, guys. Or kahit yung in the evening din, papunta ako ng office. Kasi marami akong ganun. I know some of you na-encounter nyo na yung mga taong ito or whatever. So, parang for me, it's my pet peeves na parang it's irritating, it's annoying. Pero of course, hindi mo naman kontrolado yun. All you can do is parang ignore and just move on with your life and salpak ka na lang ng cellphone. Ay, cellphone? Ano ba ito? Salpak ng cellphone. Salpak ka na lang ng earphone para at least just tune out. Ito yung mga na-encounter ko, guys, sa mga regular commute ko. Kasi everyday ako nagko-commute. So I know a lot of you out there na alam yung mga pagsasabi ko kasi na-encounter nyo rin ito. Okay, unang pet peeves ko, I have nothing against call center agents because doon din ako nanggaling. Ito yung industry na nag-embrace sa akin after I graduated from college. So, galing din ako dito. But, I don't know, pero some of these guys na yung mga na-encounter ko na-encounter ko to sa Jeep. I'm sure meron ito sa FX. But na-encounter ko din ito sa MRT. So, a lot of kalimitan yung na-encounter ko nito, yung mga call center agents, no? So, si Atche or si Girl, pag dun sa loob, ang lakas ng boses, diba? So, I understand, guys, na gusto nyong chumika, but you have to, it's a public transportations, diba? So, maraming tao dyan. So, yung iba dun pauwi na rin, galing din sa shift. Yung iba papunta naman sa office. Gusto nila ng peace of mind, ganyan. So, si agent, pagdating doon, siguro excited siya sa first call niya or excited niya sa first day niya ng nesting period niya doon sa pod. So, nakapag-call siya, super excited siya. So, gusto niyang i-relay kung ano yung last call niya, kung ano yung pinaka-intense na problem niya na encounter doon sa shift na yon. So, dire-relay niya ito ngayon sa kanyang office mate na kasabay niyang umuwi. So, ang nakakatawa lang dito sa agent na to, kasi talagang even though nasa public transport, let's say, ito sa MRT or sa jeep, si Atche or si Girl, talagang, parang nakasuot pa ng headset, no? Talagang may opening spiel pa habang, parang kinikwento niya na meron akong, call ganito, ganyan-ganyan. So, ito yung nangyari. Kasi talagang may opening spiel pa talaga hanggang closing spiel. Talagang detail hanggang matapos yung calls. So, alam kami na nandun din sa loob, wala kaming ibang choice kundi papakinggan kung ano yung pinagsasabi niya. Kasi ang lakas ang boses niya. Tapos, magaling ka na mag-English. Ano ba yung mo dito na may parinig sa buong hilera na yun na ang galing-galing mong English, di ba? But nakakatawa lang kasi marami ding mga call center agent dun sa loob ng MRT or sa jeep na talagang naka-irap na lang, di ba? Oh my God, give me a break. So yun yung pinakaunang pet peeves ko. Pero ako naman, I'm not the type of person na nakikialam, no? So, annoyed or na-irritate, I'll just whip out my my iPad, my ebook, and then I'll just read, and then I'll do my best na i-tune out yung ingay na yon. Number 2, ito yung mga na-encounter ko sa MRT. So, it's a public transportation, yung MRT. So, andyan talaga yung lahat ng klaseng commuters na andyan na. So, yung iba nagmamadali, yung iba kahit sikip na yung loob ng MRT, gusto talaga nila makapasok. Kasi syempre, maliliit sila dun sa appointment nila o sa trabaho nila. Talagang siksikan siya. So, may mga girls or may mga guys na talaga ayaw nilang natutulak. And sa tagal ko nang nagko-commute at sumasakay ng MRT, talagang na-encounter ko na yung mga away, nagmumurahan dahil natutulak. Normally naman, yung mga nag-i-NRT sa loob ng MRT, nakukuyog ng mga tao dun sa loob. Laging, kung ayaw mo mag-i-NRT, mag-taxi ka. Kung ayaw mo mag-i-NRT, bumaba ka, mga ganyan-ganyan. Kasi
mayroon ako na experience na to the extent na pag next station pag bukas, talagang pinapababa. Bumaba ka na. Ginaganon-ganon siya talaga ng mga tao kasi nag-i-inarte siya. Kalimitan babae, no? Kawawa yung si girl kasi talagang ginanon talaga siya nga, talagang hinarangan na parang pababain siya kasi nag-i-inarte siya kasi ayaw niyang matulak. Ganyan. Tapos bakit kasi andito nasa lalaki siya. Nandun siya sa common na na capsule ba tawag doon. Wala siya doon sa girls mismo na capsule. I don't know kung nangyayari ba ito doon sa girls, no, na capsule. I heard na talagang intense din yung tarayan doon sa girls na capsule. Hindi ba? Can you imagine that? So yun, meron ding mga lalaki na talagang nagkakabrasuhan, na talagang kasi nagagalit dahil natutulak. Hindi ko maintindihan kung bakit nag-MRT, kung alam naman nila kung anong nangyayari sa MRT, especially pag rush hour, tapos ayaw pala nilang matulak, bakit pa sila nag-MRT, di ba? Marami namang ibang options kung hindi mo afford mag-grab, kung hindi mo afford mag-taxi, may angkas, or kung hindi mo rin afford, meron namang bus, or jeep, or whatever. Number 3. So, ito yung mga na-experience ko naman sa jeep, which is nakakaloka. May mga tao na mahilig umupo dun sa pinaka-dulo ng jeep, sa pinakalikod. Tapos, maghihintay sila na itatabi sa kanila, tapos ibibigay nila yung bayad nila sa'yo, tapos ikaw yung papupuntahin dun sa likod ng driver. Yan yung pinaka nakaka-irritating, annoying, isa sa mga pet peeves ko. Kasi hello girl, or guy, I mean for me, kung matanda ka or senior ka, walang problema. Kung PWD ka, tama ba? Person with disability. PWD ka, walang problema, 'di ba? Kung buntis ka, walang problema. Pero kung nag-iinarte ka lang at pareho naman tayong capable, pwede naman yung pagpasok mo dun sa jeep, pagsakay mo sa jeep, dumiretso ka dun sa likod ng driver, ibigay mo yung bayad mo bago ka pumunta dun sa dulo. Para at least hindi ka na nakakabala ng tao. Ako yun lagi kong ginagawa. Kasi ang pinakaayaw na ayaw ko is makaabala ako ng ibang tao, especially sa commute. Kasi mga strangers yan Kaya sabihin nating nakikisuyo ka lang. Pero isipin mo naman, baka yung katabi mo pagod, 'di ba, galing pa sa work, o may iniisip, or gusto lang niyang umupo lang. O if not, ang gagawin mo, hintayin mo na lang na medyo mapuno-puno yung jeep bago ka magbigay ng bayad mo. Para at least hanggang makarating dun sa driver, 'di ba? May abot-abot hanggang makarating dun sa driver. Hindi yung katabi, nasa dulo ka, yung katabi mo, tapos wala na nakaupo hanggang dun sa dulo sa likod ng driver, tapos ibibigay mo sa kanya, siya pupuntahin mo dun sa ngiti-ngiti kang ganyan, na parang kang tanga. Oo, nangyari sa akin yun, guys. Pero normally sinasabi ko naman na, miss, ikaw na lang kasi ang layo. Number 4. Sorry sa mga smokers ha. Chain smoker ako when I was in college. Pero nung nag-give up ko na siya, parang ayoko nang maamoy. Eto lang naman yung sa morning. Ayoko nakakaamoy ng usok ng sigarilyo sa umaga. So, minsan hindi mo kontrolado, hindi mo alam yung mga tao na kakasalubong mo sa daan, especially yung pauwi ka galing work. So, most of the time, pag nakikita ko yung kasalubong ko is naninigarilyo habang naglalakad, tumatawid ako sa kabila, ganyan, pa hindi ko ma-inhale yung usok ng sigarilyo niya. Or pag let's say nasa likod ko, nag-overtake sa akin, may dala-dalang sigarilyo, humihinto muna ako, hinahayaan ko muna siyang makalayo ng diretso para tsaka ako sumunod. Para at least malayo na siya, hindi ko na masyadong na-inhale yung usok ng sigarilyo niya. Hindi naman sa nag-iinarte. Hindi ko alam, I just don't want to smell yung usok ng sigarilyo, especially in the morning. Alam mo yung ang ganda-ganda ng umaga, napakaaliwalas, ang ganda ng panahon, tapos yung iba nakikita mo nagja-jogging, tapos makaamoy ka ng usok sa sigarilyo. Sakit sa ulo yun. Kabad trip. Probably ako lang siguro yun, di ba? So may kanya-kanya naman tayo, iba-iba naman tayo mga tao, don't judge me. So iba-iba naman tayo mga tao. Alam ko meron din ako mga kilala na ganun din, ayaw din nila. Yung iba nga nagagalit pa. Ako hindi naman ako nagre-react. I'll just stay away, parang ganyan. Number 5. So, ito naman nangyayari ito sa Jeep or sa FX.
Yung mga nagbibingi-bingihan, guys. Yung bang magbabayad-bayad po, tapos ganyan, tapos tatanungin, saan to? Ganyan, tapos hindi sasagot kasi nakaganyan lang sa cellphone. Tapos kung hindi nasuklian, tapos yung iba, sinasuklian na, tapos hindi inabot kasi nakaganyan sa cellphone. Diba? Kung titingnan mo, Facebook lang naman. Tapos, mamaya, manong yung ano ko, ganyan. Manong yung sukli ko, ganyan. Siya pa yung galit. Lagi kong na-encounter ito sa jeep na may mga ganyan. So, sa akin, pet peeves ko yun. Naiinis ako. Kasi syempre, nagtatanong, ako naririnig ko naman, nagtatanong si driver kung saan to, or eto sukli, ganyan. Tapos ang ending pa, to the point na talagang umikot na yung sukli pengung dun sa dulo. Tapos, binalik lang sa driver kasi walang kumuha ng sukli. Kasi si Atche, nagaganyan-ganyan cellphone. Hindi niya alam na sukli na pala niya yun. Di ba? Kasi lakas-lakas ko ng music niya. Tapos, feel niya yung pag-i-emote niya dun sa loob ng jeep, ganyan. So, for me, yung suggestion ko, bago ka na lang siguro bago ka magkalikot-kalikot, mag-emote-emote, or magpatugtog ng Moira dyan sa cellphone mo, antayin mo munang masuklian ka, or antayin mo munang makapagbayad ka at makapag-settle ka na dun sa corner mo, dun sa sasakyan, or sa jeep, or sa FX, or whatever. Diba? Para at least, hindi ka na maggalit-galitan after dahil pababa ka na pala, tapos hindi ka pa nasusuklian, hindi mo lang alam na umikot na yung sukli kanina pa. Hindi mo lang tinanggap kasi super emote ka na dyan sa corner mo. Kakaloko, diba? Number 6. Ito, I think meron din ito sa FX pero mostly sa jeep. Yung tipong nag-stop na yung jeep dyan, tapos may bumaba, hindi pa bumaba si pasahero. Tapos parang ilang hakbang lang, siguro 5 hakbang lang, tsaka pala magsasabi na para. Talagang sinusulit talaga nila yung commute na, yung bayad nila na parang, hello, parang 5 hakbang na lang, parang ganun. Hindi sana nung may bumaba ka na rin, kasi 5 hakbang na lang, andun ka, bababa ka na rin naman. Nangyari sa akin na experience ko yan, tapos may nainis na mama. Kinudaan talaga niya yung ali. Talagang, kanina pa nakastop yung jeep Hindi sana bumaba ka lang, hinintay mo pa talaga. Kasi nag-stop yung jeep, tapos syempre traffic, so matagal siya nakastop. So, si Ali, parang 5 hakbang na lang, hindi pa rin siya bumababa. Tapos, nung umandar na, kaka-andar pa lang, tapos parang kakabuelo na, parang kasi andar na Tsaka parang siya magpaparay, parang syempre siguro si kuya, parang na-feel niya yung nararamdaman ko yung time na yun, inis ako. Hindi niya napigilan, medyo matanda na rin sa kuya. Tinudaan yung pasahero. Ilang hakbang ka na lang yan, lapit-lapit mo lang, ba't hindi ka pa bumaba? Parang sinabing, ate, ganyan. Pati tuloy yung driver na inis din. Okay, so guys, eto yung mga pet peeves ko during my commute hours in the morning or in the evening, yung mga na-experience ko everyday. Hindi naman to everyday ko na na-experience, pero in a week, meron talaga akong na-encounter na ganito. Kaya some of you guys na nagko-commute daily basis, na-encounter yung mga taong ganito, di ba? Nakakaloka, pero minsan tinatawanan ko na lang. But minsan talagang hindi mo pipigilan yung sarili mong mairit. Excuse me. Hindi mo mapipigilan yung sarili mong mairita, di ba? These are the things na talagang out of your control, na hindi mo kontrolado. You just have to let it pass na lang. Kung hanggat hindi ka naman naapektuhan, hanggat hindi ka naman hindi ka naapektuhan personally, I know na medyo mairita ka lang talaga. But you just have to let it pass talaga. So yun guys, so if you have pet peeves or kung nakaka-relate mo kayo dun sa mga pet peeves ko, please comment down below at sabihin nyo rin dun sa baba kung yung mga pet peeves ninyo. And I hope you're doing okay. Thank you so much sa pag-support niyo sa channel natin, and hanggang sa next video na lang ulit, okay? So as I have always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Thank you guys, and you have a great day ahead. Bye!